Hello, good morning, good afternoon, good evening, saan kayo naroon? Bumabati muna ako kay Maritil T at saka Jack Revilla. Sila ang unang nakarating sa aking live broadcast na ngayon. Dalawa ang live broadcast nating magkasunod. Yung isa, ito kasi may itong diskusyong ito mainit sa YouTube at internet. Yung pangalawa, yung kay Sara Duterte's drop in popularity rating po. Pero habang nag-aantay tayo ng iba pa, pagtiyagan muna lang kayo sa kantang ginawa po ni Jay Cabal. Ano ba yun? Hanapin ko lang sandali ha. Okay. Pakinggan po natin ha. Pagtis lang tayo ng konti sa kanta. Wait a minute, I'm having technical difficulties again. Ito kagagawa lang po niya ng kantang ito. So, bago tayo magtalakayan, kasi parang okay. Matagal ko pinag. Kaya, ayun, kulang na lang. Palinis na lang to. Para sa kanya to. Yan. Huwag niyo kalimutan guys. Dikitan niyo si Tatay Jack. Halina kayo ka Tatay Jack First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Balitang tunay at may ebidensya. Tinutuwid ni Tatay ang mali, lalo na fake news. Lalo na yung balitang walang pinagbabasehan. Nagmamahal sa bayan at sa ating mga mamamayan. Lahat ng opinyon ay binirespeto at kanyang intindihin at pag-uusapan kung saan galing ito pinagmulan. Kaya halina kayo kay Tatay Jack First Channel. Huwag kalimutan mag-subscribe na kayo. Bell button na bell para sa susunod na kanyang live. Halina kayo kay Tatay Jack. Kay Tatay Jack First Channel. Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Lalo na, fake news, tinituwid ni Tatay ang mali. Lalo
na yung balita, walang pinagbabasihan. Halina, halina kayo. Dito na tayo kay Tatay Jack. That's right. Kanyang isiniwalat na totoo. Kaya huwag kalimutan si Tatay Jack. Nandito na! Halina kayo kay Tatay Jack! Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo! Tatay Jack! Okay. I hope na nakatiis kayo doon. Please support po si Tessa Vargas and her SSTV family blog members. Supportan din po natin ang Team Lintek. Lalo na yung mga maliliit na vloggers. At importante po, please support our Unity team ni Pbbm at saka ni Sara Duterte. So, nabati ko nila. May pinapalabas ng mga propagandist na mga pro-China. Pwede namang pro-China sila, pero pro-Filipino din sila. Pero pinapalabas nila ang past interviews ni PBBM na he was still pro-China. Admittedly, that is correct. In the spirit of fairness, papadala ko sa inyo, ay paparinig ko sa inyo ang isang ipinadala sa akin ng isang magaling na researcher. For the sake of fairness. So, ito ang propagandang pinagkakalat nila sa social media na hindi kayang i-debunk ng ibang vloggers. Pero dito, i-debunk po natin yan. With credible evidence po. Tulad ng sinabi ng kanta ni Jacob para sa akin. It's with credible evidence pag nag-debunk po ako. So, pakinggan natin. Hindi ko na i-play yung buong tape kasi suffice it to say, pakinggan lang natin ilang statements nila. Maraming ang nagtatanong tungkol sa ano daw Hindi. No, tay. Maraming ang nagtatanong tungkol sa ano daw talaga ang aking stand sa West Philippine Sea na issue natin kalaban ng China. Gusto nyo talagang marinig? Let's do this. Alam ko naman na kapag sinabi ko na let's still have a productive and good relationship with China, itatawagin nyo kung tuta ng China. Kahit ano pang sabihin ko na hindi ine-echo yung hate at galit nyo sa China, for sure tatawagin nyo kung bayaran, traitor ng bansa at kung ano-ano pa. Kaya mabuti na siguro na hindi man galing sa akin ang mga sagot. Eto, pakinggan na lang natin ang kandidatong sinuportahan ko. Yan na. Ginagamit nila ang past interviews. Itong vlogger na ito, nagkukublits doon sa past interviews. Ididibag po natin ang kanyang sinabi. Hello, Ma'am Lintek. Tatapos ko lang ng pag-endorse sa inyong Team Lintek. Okay. Ito ka. Gagamitin po niya yung past interviews. Okay. Red one, Junior,
For the sake of Dahil sa fairness, ito. napakaganda niyang sinabi during an interview. Bongbong, let's go to the West Philippine Sea. Pag-usapan natin ito. Pag pinag-uusapan ng West Philippine Sea, Scarborough Shoal, or Bajo de Masinloc, Panatag, ika nga, and the Calayan Island Group na northeastern part ng Spratly Islands. Yan ang inaangkin, hindi inaangkin, yan ang atin. There's a West Philippine Sea na patuloy na inaangkin ng China. Sa Subi, Zamora Reef at Mischief, Panganiban Reef ang tawag natin. At iba pa, nagtayo na ang China dito ng mga underground storage, missile shelters, radar arrays, and other facilities. Noong July 12, 2016, naglabas ng desisyon ang Permanent Court of Arbitration, PCA, pabor sa Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea. Atin ang West Philippine Sea, sabi ng korte. Pero patuloy pa rin na inaangkin ito ng China. Tuloy din tayo sa pag-file ng mga diplomatic protests. As of December 2021, we have filed 241 protests, diplomatic protests, at nakatanggap naman tayo ng 152 na sagot. Tanong, bilang presidente ng Pilipinas, you are also the chief architect of foreign policy. My question is, you are applying to be president of this country. If all diplomatic efforts fail, do you think the Philippines is strong enough and prepared to fight a defensive war against China to protect Mabigat ang tanong ni Boy Bonda. Well, first of all, I will go back to the premise. We must not allow diplomacy to fail. It is the only option that we have. The only way, there are three ways where territory can be gained or lost. And one is through arbitration with the agreement of both parties. Kasi arbitration nga, there's an arbiter between two different parties. Ang problema dyan sa China ay sinabi na nila, hindi kami signatory dyan, hindi kami makikinig kung ano man ang magiging findings ng court. So, nando na tayo, so that arbitration is now longer an arbitration if there's only one party. So, it's not no longer available to us. The second way that the territory is lost again is through war. Now, that I believe is a option that we must dismiss outright because it is a completely ludicrous assertion that going to war with China is going to... Ito siguro ang pinanghahawakan ng China. Kaya kinontinue yung pangbubuli sa atin. Kasi may statement nga si President Marcos that going to war is not an option. Hanggang ngayon, ini-avoid pa rin niya ang war. Pero yan ang nakita ng China. Yung statement ni President Marcos during the campaign. Yan ang pinanghahawakan ng mga tusong vloggers. Tuso. Kasi ginagamit nila, yan. Para mag-misinform, they are using it, they are using it to misinform the actuality of the present situation. Okay. Agreed. Sinabi po yan ng ating mahal na presidente. And ako rin, believe ako sa statement ni BBM then na hindi pwede na war is an option. Up to now, war is not an option for him. The diplomatic initiatives are still going on. Now, let us study the chronology of why he changed from pro-China to pro-US. Why he decided to ask for the help of allies like Japan, European Union, Netherlands, France, India, Canada, US, and Australia. Why? Why did he change? Yan ang una nating talakayin. Okay, tama.
That was his statement in the election. Ngayon, ang may sinabi si Albert Einstein, insanity is doing the same things over and over again and expecting the same results. Kung susundin yan in the face of the reality na nambubuli ang China, ay tanga siyang presidente. Tanga. Si Pbbm kung ipagpapatuloy niya ang maling pulisiya. Kung di niya mahal talaga Pilipinas. Let us now chronologically analyze the situation. Okay. Ito, for your benefit, Red One. Wala tayong pinag-usapan dyan. Tama po yung statement ni PBM. Okay, anong statement ito? Anong date? Katatapos lang ng eleksyon, kauupo lang niya. Ano ang stats po ni PBBM? Mababasa natin yan. PBBM wants to elevate the Philippines-China bilateral ties to a higher level by whoever that girl is, July 1, 2022. So, gusto pa nga niya palaguin ang relasyon natin sa China. Yan. Malinaw na malinaw. Hindi siya kumukontra doon sa statement niya during the campaign period. Malinaw yan. Pro-China na pro-China pa siya. Ito ang mga tutong vlogger na ginagamit yung past interviews. Okay. Tulad ng mga tutong vloggers na gumagamit ng past interviews ni PRD na sinabing weak. Ang kunin natin yung present. Kung ano ang present po. Ano ang present? Okay. Ang sabi daw ni President Marcos, based on the statement released by China as the most powerful partner of the Philippines. Sabi daw ng presidente natin, ang pinakamalakas na kaalyado natin, partner po natin ay ang China, hindi po ang US. So tama ka dyan. Bakit biglang nagbago? The President 3-day state to China. Unang visit niya ay ang China, hindi sa US. So, talagang papuntang pro-China siya. Nakita ng Chinese ang interview niya sa kay Boybo Bunda. Akala niya, yun ang gagawin ng presidente. He will stand by his statement. Hindi siya magbabago. Okay. The president's 3-day visit to China sought to enhance the already warm bilateral, mas lalong palaguin the already warm bilateral relations since 1971. When the Philippines established formal diplomatic ties with Beijing, okay, tama, pro-China pa rin siya. Yan na, walang sulsul po ang states dyan. Pinahayaan lang na maging pro-China si Presidente Marcos. So walang involvement ang US dyan. Okay na ba? Merong nangyari, kagagaling lang nga sa China. When did he come from China? January, end of January po. Kababalik niya, ni laser attack ng Chinese Coast Guard ang
ang Coast Guard natin causing temporary blindness sa ating ibang mga Coast Guard. Okay yan. Yung pass, hindi pa siya nagbabago. Nag-usap yung dalawang presidente. Kumbaya silang pareho. Bakit biglang nagbago? Ito hindi sinasabi ng mga tusong vloggers na pro-China. Sinasabi ba nila yan? Kung bakit nagbago ang presidente? Ay, tangang presidente yan kung hindi siya magbabago in the face of the reality. Ito na nga, he's offering his warm friendship sa China. Pero China alam, may sinabi si presidente na hindi pwede yan. Always. We cannot fight even a defensive war. Bali, war is not an option. So, inakala ng China na hindi po magbabago ang pananaw ng ating magaling na presidente. Hindi siya bobo. Hindi siya bobo. Mahal niya ang ating bayan. Kaya nga sabi ko, love of country takes precedence over any politician, blogger or any person. Si Presidente Marcos ay sinusunod niya ang pulisiya ni PRD tungkol sa China. He wanted to continue with the policy of China, of PRD towards China. But yung principle na inuungkat ko rati dito, love of country, takes precedence over loyalty to a politician. So he was loyal to PRD despite yung mga paninira sa kanya. He has remained loyal. But in this case, loyalty to PRD and love of country, sino paninindigan niya? Ang paninindigan po niya ay ang love of country. Yan hindi sinasabi ng mga tusong vloggers who are using the words of the BBM during the campaign to magkalat ng misinformation. This channel is not going to allow it. Yan, nakita nyo. Up to the time of the incident na gumawa ng kabalbalan ng mga Chinese Coast Guard, he was pro-China. So what changed it? Yung hindi siya iginalang, kagagaling niya sa China, ay ginawa na siya ng kabalbalan. Na-embarrass siya tuloy. Nagbago ba? Kung ikaw ang presidente, magpapakumbaba ka pa rin sa China? Ay, tanga kang presidente kung gagawin mo yun. Tanga. And I don't use that word always. Kung patuloy niya ang dating polisiya ni PRD, tanga. Yung mga tutong vlogger na ito, nakagagalit po. Okay, pagpatuloy natin ang debunking of their misinformation po. Misinformation kasi information yun, pero it's not relevant anymore at the current situation. Pinarinig ko for the sake of argument. Yung sinasabi niya, yung pinagkakalat nila ngayon sa social media. Hello, Trooper. May mga marami. Before we proceed, kalmate. Sabi ni Ma'am Lintik, Tatay, nasa Germany, sending support to. Okay, always supporting you po, Ma'am Lintik. Share and Tatay. Okay, tamsak Tatay, sabi ni Vincent Prices. Si Lady Net, hello, Tatay Jack first. Evelyn Official, thumbs up.
si Charlene Kim nandito. I love what yung mga emojis na pinadala mo sa akin, Charlene Kim. Si Evelyn Privis, Tamsak, uh, kay si Lady Net, binabati po sila. Suportan natin si Evelyn Official, si Winsel Paises, si Lady Net, may vlog dyan, Miss Trixie, Miss Maritel, Miss Lintek, Miss Evelyn, Miss Charlene, binabati po ni Winsel. Si Simply Talkist, nandito, yan, napakagaling na vlogger po yan. Please support him. Punta nyo. Ito po. Pagdidibak po. Ito. Simply Talkist. Pagdidibak sa mga sinasabi ng mga tusong vlogger. Si Christopher Valdeo nandito na. Alam ko na. Wag mo sabihin dito. Igalang mo ang aking aking channel. Sa ibang channel, pwede yun. 10 likes po, tatay. Sabi ni Ken. Okay. Nagbatian. Okay. Wala pa yun na. Up to this point po, pro-China na pro-China si PBBM. Wala tayong duda. Kasi sinabi nga yan, the most powerful partner nga eh. Pero bakit nagbago? Kasi nakita ng China ang interview niya kay Buya Bunda. Sinubukan nila ang kalidad at fortitude ng ating presidente. Kasi ang sabi ni PRD, President is weak. Yun ang pinagbabatayan ng China. Kaya ginawa nila. Sinubukan nga nila si PBBM kung weak nga, kung mahina po si PBBM. Are you telling me? Sabi ni Tatay, ni Redwan, I tell Tatay that pag hindi pro-American, isang tao ay pro-China? Hindi ko sinasabi yan. Pwedeng hindi ka pro-China, hindi ka pro-US, pro-Filipino ka. Hindi ko sinabi. Mayroon ba akong sinabing ganyan? Don't put words into my mouth. In fact, I was telling you that he was pro-China. He was not pro-US. Sabi nga niya, Red One. If you are listening, I'll go back to the statement. Sabi niya, yan, sabi ng presidente. Before the incident happened, China is the most powerful partner of the Philippines. Yan ang sinabi ng ating presidente. Hindi siya pro-US. Wala akong sinasabi. Kaya nga sabi ko, pwedeng pro-China siya, pero pwedeng pro-China ka, pero pwedeng pro-China at pro-Filipino ay pwedeng magkasabay. If you can be pro-China but at the same time pro-Filipino ka. You can be also pro-US and at the same time pro-Filipino ka. Don't put words into my mouth. Red One. I've never said that if you are pro-China, you are against the Philippines. But some pro-China people are trying to engage the Filipino people to hate the U.S., saying they are the ones causing the trouble. It was not the U.S. It was China. It was China who caused the change in PBBM's attitude towards them. Okay. Kailan nangyari yan? Okay, dito na po.
Oh, dito po nagsimula, Red Junior. Prior to the later incident, may nangyari po. Gagagaling lang nga sa China. Gagagaling lang nga sa China. Ano nangyari? Ni-laser attack ng Chinese Coast Guard ang ating Philippine Coast Guard. The President summoned Ambassador. Ito hindi po galing Galing ito sa chronology. The President summoned Chinese Ambassador Wang Xilian this afternoon to express his serious concern. Serious concern pa lang. Nag-evolve na po ang pananaw niya. Insanity is doing the same things over and over again, expecting the same result. Gusto nilang ipagpatuloy ang polisiya ni PRRD towards China na peaceful and diplomatic lang parate. And against afternoon to express his serious concern over the increasing, dumadami na. Sabi niya, the increasing frequency of intensity of actions by China against the Philippine Coast Guard. Dumadami na po ang actions ng China against the Philippine Coast Guard. So hindi siya ang nagbago. Ang nagbago po ang China. Ngayon, kung di siya magbabago ng pananaw, anong tawag mo sa kanya? Tangang presidente? Tanga ba si PBBM? Hindi pa rin nga inaabong doon yung diplomacy. Pero dapat mayroong karagdagang sandata si Presidente Marcos. Anong ginawa niya? Humingi ng kalyado. Japan, Netherlands, France, European Union, Canada, India, Australia, New Zealand, at saka US. Naganap siya ng kalyado. Kasi alam niya, hindi tayo mananalo sa gera kontra sa China. Going back to the same interview with Boy Abunda. Okay. Pagpatuloy natin ang evolution ng pagiging a little bit pro-US ang ating presidente. The president summoned the Chinese ambassador Wang Xilian this afternoon to express against and our Filipino fishermen in their bangkas. The latest of which was the deployment of a military-grade laser against our Coast Guard vessels. Ayan, malinaw na malinaw. Mayroon ng insidente, pero hindi pa rin siya tuluyang nagbago. Kailan nangyari? February po. Kailan siya nagpunta ng States? Noong February, noong January. Wala pang pakialam ang US. Wala pang sulsul. Anong sinasabi yung sinususulan ng US? Walang sulsul. Ang sinong gumawa ng kabalbalan? Ang US po ba? O ang China? Matanong kita. Sinong gumawa ng kabalbalan? China ba? US? Kayo na lang mga viewers ko, ang magsasabi, sino gumawa ng kabalbalan? Na sa ating presidenting pro-China? At to that point, sino gumawa ng kabalbalan? So, nung nagpunta sa States, ito po nangyari. China talks, Biden will tackle defense. Doon na nagkanat ng PBM. Sabi daw na sa kay BBM, we will talk defense, climate,
etc. etc. Pero doon siya una nag-approach kay Biden for the defense of our country. Hindi ba magaling siya? Alam niya hindi niya kaya ang China by ourselves. Kaya he asked for advice and help from the US. Doon lang papasok ang US. Hindi mo pa bababulanan ito rin. Kasi it's chronicle po. Ay. Sabi ng presidente, si presidente na nagsabi, hindi po ako, hindi si Tatay Jack ang nagsasabi, si presidente mismo nagsabi, President Marcos said he will be discussing the evolution, yung pagbabago of the country's defense agreements and climate change. Salitin ko, malinaw na malinaw. Sabi ng presidente, he will be discussing the evolution. Kung alam mo ang word na evolution, ay, dapat maintindihan mo bakit nag-evolve po ang pro-China policy ni Pbbm to a little bit pro-US. Hindi po ang US ang nagsulsol. Ang nagtulak kay Presidente Marcos ay ang China na maging pro-US for the sake of our country. Love our country takes precedence over loyalty to any politician. Loyal na loyal po siya kay PRRD. Despite ng pag-atake sa kanya na PRRD. Pag pinag-uusapan ng bansa ang unang importante sa kanya. Red, yan ang patunay. Hindi yung dal na misinformation. Binibigyan kita ng concrete evidence. Paano mo i-discount ngayon ang aking argument? Okay. Listen ko. The evolution of the country's defense agreements and climate change initiatives with the U.S. President and Joe Biden during their meeting next month. Next month pa lang yun. Next month. Nag-indicate na siya. Hindi pa siya nakakatungtong sa States. Wala pang usapan yan. In-indicate na ni Presidente Marcos ang pakikipag-usap siya na he will discuss the evolution. Wala pa. Prospective pa lang ang chief niya sa state. Sinabi na niya. Wala pong subsol ang Amerika. So, kung maniniwala ka sa mga tutong vloggers na naging misinform, na hindi ka naman binibigyan ng complete data, like me, I presented the prior at saka current. Okay. Ito, diniscuss ko na ito. Rebuffed by China, the Philippines Marcos toughens line on the contested waters. Rebuffed. Anong ibig sabihin ng rebuff? Inisdab ng China ang Pilipinas dahil akala na weak po ang leader. Yan Yan ang analysis. Hindi po galing sa akin yan. Analysis po yan. Ay. Ang sabi dito, the president's postures have been unexpected a year ago. Oh, hindi po unexpected. Kasi pro-China siya. Unexpected po yung actions niya ngayon.
when the Marcos rose to power, in fact, by allying himself with former President Rodrigo Duterte, who spent his 6 year term seeking closer relations with the with China, while lashing out at the United States and many of the Philippines' other traditional allies. Yeah. He was loyal to PRRD. Yan sinasabi ko. But then, the principle that you love your country over any politician, it took effect. Hindi na ako nagsasabi niyan. Itong galing sa foreign newspaper na inanalyze po. Natatawa lang. Mga tuso to sila sa Surgando. Mga tuso yan. Mga tuso yan. Hindi na ako nagsasabi. Kung ako magsasabi, sasabihin nyo, hindi ko alam ang sinasabi ko. Kaya, mahal na maglalal kita rin. Kaya lahat ng papadal mo, i-discuss ko. Ang una tanang di-discuss ko, yung nainit na Sara Duterte, explain ko kung bakit nakagano. Ang drop po ng popularity rating ni Sara Duterte, kompleto ulit ang analysis. Ang pag-discuss ko rito. Tulad ng kata na sinabi ni Jacob. Okay. But his resolve to push back against China has been hardening over the past 10 months. Gradual po ang pagbabago ng ating presidente. Over 10 months. Hindi ora-orada. Wala pong kinalaman ang US dyan. Over 10 months, fueled by continuing Chinese harassment and several instances when the Philippines' attempts at de-escalation have been rebuffed by Beijing, according to more than a dozen Western Philippines and other Asian senior officials and diplomats. Hindi na po ako nagsasabi. Ulitin natin ang news, ang analysis. But a resolve to push back against China has been hardening over the past 10 months. Nagbago po, Red. Kaya hindi po pwedeng gamitin ang election statements ni President Marcos kasi nagbago ang pananaw niya. Ang sabi niya, ang Pilipinas is attempting to de-escalate po ang tension. Yan, hindi na po ako nagsasabi, rebuffed by Beijing according to more than a dozen Western Philippines and other Asian senior officials and diplomats. Ang mga diplomats, ang siyang nakakaalam po. Hindi po si Tatay Jack, hindi po yung mga vloggers na pro-China. Ano ngayon? Ang masasabi niyo? Bakit nagbago? Kasi walang humpay ang paghaharas ng China sa Pilipinas. Anong gawa ni President Marcos? Siyempre, hindi siya tanga. Hindi siya tanga. Tanga siya kung hindi magbabago ang kanyang pulisiya. Nakita niyo na ang evolution from his pro-China stance to being a little bit pro-US. Anong masasabi mo ngayon dyan? Okay.
sabi ni Simplito dito ko, tinapos 10 likes po, tatay. Shoutout. Ayan. Are you telling tatay that pag hindi pro-American leaning, ay pro-China? Hindi ko sinabi, ha? Mayroon ba akong sinabi niya? Thank you. Simply Talk is shout out po sa shout out. Tama. Maganda. For that, you get the medal ngayon. Simply Talk is for making pabirong comment, pero mabigat po. Kumagat yata ang China, sabi na sinabi ni PRRD. Kasi very close si PRRD sa China. Nung sinabi niyan, yan ang bad effect ng mga sinasabi ni PRRD. Nakaka-apekto sa ibang pulisiya ni President Bongbong Marcos. Kaya hindi po ako approve sa mga ibang sinasabi ni PRRD. Actually, nababawasan na naman ang aking subscription kasi dinefend ko si Speaker Martin Romualdez, yung mga Sara Duterte, nagalisan. Hindi ko na alam saan ako lalagay. Pero I call it as I see it. Supportahan nyo naman yung Tatay Jack First channel kasi patas. Pinaparinig niya kung ano man ang argumentong pinipresent ng iba. Tulad kapon, yung sinabing fake news ako, sabi ng mapagbirong viewer na si Ferrero Rocher. Dinibang ko yan. Si Lady Nat, kinukumusta si Tupher Baldo, Simply Talk is set red one. Si Simply Talk is kinukumusta si Lady Nat. Yan. May mga vlogger nga. Pinarinig ko nga eh. Ang sabi ko, ito ang pinagkakarat ng Chinese vlogger. Gusto mo yung parinig ko ulit? Hindi ko sinabi na siya ang nagsasalita. Ito po ang pinagkakalat ng Chinese vlogger na misinformation kasi ginagamit niya ang interview ni Boy Bonda kay Pbbm. Bulikan mo ulit. Pwede yung vlogger na yun, pwedeng pro-Filipino, pero nagkakalat ng misinformation red. Ito ang tunay na information. Hindi ka nga pro-China, pro-Filipino ka, pero bakit mo pininiwalaan ang sinasabi ng mga pro-Chinese na vlogger? Every time na lang na magsasalita ito, yan source, it's pro-China ang kanyang sinasabi rin. Mayroon bang pro-US na sinasabi? I believe you are pro-Filipino. Kaya lang, you must learn to use critical thinking po. Hindi mo, you should not mouse what the blogger is giving you by his misinformation. Water under the bridge, past na yun. Tignan mo ang current situation. Yan sinasabi ko eh. Ako nga, masasabi mo, I was a little bit pro-China during that time. But I learned. Magaling kasi ang presidente natin. Si Tex Sevilla, Edgardo Barba,
binabati niya si Lady Net, Quintel Pisces, Simply Tokes, Ma'am Lintek. Okay. Okay, but ano? So Tatay, Jack, mas malakas ang Vietnam compared sa Philippines. Hindi, yun lang dating polisiya yan ang Vietnam. Kung yan ang nakala mo, abitin, okay, maniniwala ako sa'yo. Pero ang pinag-usapan natin dito ay ang Philippines kontra China. Naglaban na nga ang maraming patay na Vietnamese. Hindi mo ba alam yan? Naagawan sila ng teritoryo ng China. China was able to control part of the Paracel Islands. Ang pinag-usapan, hindi, huwag niyong isali ang Vietnam dito. It's purely China and Philippines. Iba ang situation na yun. Kasi between Vietnam and the Philippines, mas malakas nga ang Vietnam. Kasi tinalo nila ang US. If you want the proper answer. Lumaban sila sa US, tinalo nila ang US. Nag-quit ang US. If you want the proper answer. Okay. Hindi po siguro tatay matatawag na natin more possibly Pbbm tries to maintain. Hindi ko sinasabing tanga si Presidente. Pero kung ipagpapatuloy, hindi ko sinasabing tanga siya kung ipagpapatuloy niya yung diplomacy lang ang gagamitin para ma-resolve ang West Philippine Sea conflict. Tama nga. Friends to all and enemy to none. Yan pa rin ang polisiya niya. We do not consider China as our enemy. That has not changed. But with this as his all-encompassing policy, friends to all and enemy to none, he asked that he also said, not an inch of our territory shall be given up. Nagkasabay ngayon ang dalawang polisiya. And how does he protect that no territory shall be given up? By coalescing with allies like Japan, US, Canada. Ganyan ang hindi lang ginawa ng past administration. Okay. Correctly? Okay, I agree with you. Lady Nat. Nagbabati. Si alam ko hindi ka pro-China. Hindi yan ang sinasabi ko. Sinabi ko bang pro-China ka? Hindi ka rin pro-US. Okay, alam ko. Pro-Filipino ka. That's good. That's good that you're neither pro-China or pro-US. At least you are pro-Filipino. Pero pag-aralan mo ang sitwasyon kung bakit nangyari yun. Okay. Burgundy. Isang magaling, napagagaling kumunta ni Burgundy. Magaling pong kumunta. Thank you for visiting again. Hi, galing po yan kay Jacobal. Edgardo Barba, ewan ko kung Edgardo Barba, hello po sa lahat. Pasensya na po, di pala po ako makadikit, walang jacket. Ay, hahanapin kita. Kung wala ka pang jacket, bibigyan kita.
Ayaw gumana ulit itong si Edgardo Barba. Nansan ka ba? Sandali bibigyan ko lang ng jacket si Edgardo Barba. Kaso wala pa ka sa message dito. Pati si Burgundy, di papalakan. Binigyan ko na ni Burgundy ng jacket. Ayan. Nakita ko na yan. Huwag ka nang magtampo, Edgardo Barba. Nabigyan na kita ng jacket. Okay. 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 Texibilia. Tatay, first, may mga wala pong jacket. Nabigyan ko na. Nilalamag tatay, binigyan na kita. Okay, yan. Ulitin ko. Kung ang isang tao ay hindi magbabago ng kanyang pananaw, kahit na nakikita na mali na yung dati niyang pananaw, ay considered na tanga yung taong yun. Hindi ganun ang presidente. Hindi po tanga ang ating presidente. Kaya nagbago siya ng pulisiya. Chronological ko na po ang events kung bakit po siya nagbago. Okay, wala na pong magko-comment, so I will end my stream. Okay. You get a medal po, Lady Net, sa yung komento kanina na hindi po matatawag na tanga si Presidente. Talagang hindi po siya tanga. Ito yung comment mo na nagbigay sa iyo ng isang medalya. 2 medals lang a day. Nauna kay Simply Tokes at pangalawa po ay kay sayo. Kasi hindi po matatawag talagang tanga. Hindi siya tanga. Kaya lang, tanga siya kung hindi siya magbabago. Kaso hindi siya, nagbago siya eh. Sandali lang po. Magbatian muna kayo dyan. Okay. So, wala na yata talagang Kancho, salamat. Share at safe. Nakinig lang po. Magandang topic ko. Salamat ko. So, I'll end the live stream na po kasi wala nang magko-comment. Kung yung mga nanood ngayon, pandurin nyo rin yung next LS ko, yung didiscuss ko, yung pag-drop ng popularity rating ni Sara Duterte. Incidentally, good news sa ekonomiya. The Dow is up 339 points or 1% increase po ng Dow Index po. So yung mga nag-aabang ng news about the Dow, yan po. Now, it is up 330 points po. Okay.